Panibagong araw, panibagong buhay. Hello everyone, my name is Bimi and welcome back again to my YouTube channel. So today's video mga ka-aport ay araw ng Sunday, kaya magsisimba kami sa Divine Mercy Marilao kasama ng mga tiyahin, tiyuhin, pinsan, pamangkin ni Ninyo. So ayan, paalis na nga kami at update ko na lang kayo pagdating ko. Okay, babu! Daddy, say hi to my vlog. Hi. Hi. Picture. Ito mas maganda picture. Ay, kumain kayo. Bulagwa ka na sa YouTube. Pati nagbibinyo. Bahalang mo ka sa YouTube. Ay, sa waki. Waki daw, waki. Waki daw, waki. Palit ka sa akin, Tam. May kalip-kalip sa ko. Sige nga, isa pa. Nalagay ko lang sa YouTube ko. Ito yung pinaka, ano bang tawag? Thumbnail. May picture ka ng akis mo. Thumbnail sa YouTube, ganyan. Grabe ka no. Makasumikat ang YouTube mo dahil sa akin. Isang babae nakapaghalikan sa relay ng bangus. Kalahating relleno. Manananggal na bangus. Ano, relleno. Alice, picture. Picture daw kayo. Picture dali. Paul, baka pinahirapan ka nakadate mo kahapon at gutom na. Ubusan lahi. Say hi to my vlog. Hi! Welcome to my vlog! Say hi to my vlog. Yung gumagano ka si ate. Tayo doon. Arti-arti. Say hi to my vlog. Papa mo ah. Halika na, gala na daw, gala. Labo ah. Mama. Gala na. Para kayong tumubo din dyan sa may alamanan pa. Napipaligiran kayo ng mga dahon. Patyal na. Iwan na si Alex. Dali. Say hi to my vlog. Gumagalaw. Say hi to my vlog.